Basta, tinan mo. Bukas pa rin naman yung kainan, pero mahina. Wala masyadong nakain ngayon. Doon, sa dulong yun, may bundok. Pero ngayon, hindi siya kita. O, ibig sabihin, maulan talaga ngayon. Ayan, umuulan. Good morning, guys. Good morning. Mga naka-jacket. Maulan kasi ngayon. Super maulan. May bagyo tayo. Bagyong Bising. Kaya ayan, naka-overall ang ating baby. Oh. Di ba yan? Di ba yan? May damit na yan na pang lamig. Kasya na sa kanya, guys. Pang ano to eh. Pang 4 months yata. Kasyang-kasya na sa kanya. 4 months to 6 months. 3 to 6 months ang nakalagay. Kasyang-kasya na, oh. Talagang ang laki-laki na ng ating baby na yun, eh. Ay! God bless ni Lebron. Umaga na naman. Thanks God. Walang bagyo ngayong dadaan dahil lumihis na siya. So, yung ulan-ulan lang tsaka medyo malakas-lakas na hangin. Kagabi sobrang sarap ng mga tulog. Hindi ko na nga napansin. Magdamag sigurong umulan dahil sobrang putik sa labas. Sobrang daming tubig sa lupa. Hindi ko na napansin yun. Sobrang sarap ng tulog namin. Sarado lahat ng bintana so hindi naman masyadong maingay dito. Pati si baby, umaga na dumede. Sobrang sarap ng tulog niya. Mahulog mo yan. Mataas-taas ang payo, tamalo nga diyan. Kinalong mo na naman yan. Hindi naman nagpapakalong eh. Masasanay talaga ito sa kalong. Bayaan mo, marami namang kakalong. So ayun, buti na lang talaga yung bagyo is parang ito yung Pilipinas, gumanon siya, lumiko. Kaya hindi tayo nadaanan ng bagyo. Thanks God. Maulan lang. Sobrang makulimlim at malakas ang ulan kanina pero tumila-tila na ngayon. Bukas pa rin naman yung kainan pero mahina. Wala masyadong nakain ngayon. Ayan no, pag nakikita namin yung may bundok yan doon sa dulong yun, may bundok. Pero ngayon hindi siya kita o ibig sabihin maulan talaga ngayon. Ayan, umuulan na naman nga. Ay, lunod ang mga halaman sa ulan. Lunod kayo ngayon sa ulan. Luluto na tayo ng ating lunch ngayon. Lang nakapag-vlog sa inyo kanina. Nag-alaga lang ako ng bata at maulan ngayon. Sobrang ulan. Alam niyo naman may bagyo. Buti na lang, kahapon naglabas si Heidi. Ayan, matutuyo na yung mga yan. Sarap talaga na may sister, oh. Kasi si Papa hindi na siya makakapaglabang dahil busy nga. Ngayon, busy na naman siya. Naglilinis siya nung kainan. Naglilinis siya dun sa lutuan sa likod dahil yung mga pinag-abuhan ng mga kahoy, di ba, nagluluto sa kahoy. Nandun lang nakatampak sa may mga tabi. So, inaalis niya yun. And si Ate Nene nandun din. Si Heidi, siya yung naka-duty doon. Tapos, si Umboy. Ano boy, maliligo ka? Ang lamig ah. Iyo nga ni. Huwag ka na maligo. Walang liguan ngayon. Malamig. Maliligo siya. Ang lunch namin ay corned beef. Bawal to sa kanila. Yung may mga halal na nakalagay, ayan. Bawal sa kanila, kila Karen. And then, lalagyan natin ng patatas. Sarap ng ating lunch ngayon. Nasaan ba yung aking tripod para hindi ko hawak ang aking cellphone? Lagi ko na lang hawak. May tripod naman ako, hindi ko ginagamit. Ayan siya. Sarap talaga ng may kapitbahay. Langka. Mainit-init pa bagong luto. Bigay nila Totong. Yung kapitbahay ko. Ang sarap ng may kapitbahay. Marami nagbibigay. Harap! Nakita nyo yung guys yung sa TikTok. Nakita ko dyan yung video. Gagayahin ko. Nandito na si Papa. Gagawin natin kung maaasar siya. Nandiyan siya.
Ugi ba ka? Nagagaling nga tayo. Hello? Nagagayain ako sa TikTok. Yan ka lang. Nagagayain ako sa TikTok ha. Nagagayain nga ako. Diyan ka lang, wala kang gagawin, diyan ka lang. Mapakita ko lang sa kanila. Itong toyo. Nalay. Basta diyan ka lang. Yung toyo guys, nakita niyo sa TikTok, yung pinakita kong video, gagayahin natin yan sa TikTok. Nalagay ko sa bibig. Tapos, just na diyan ka lang. May gagawin lang ako. Ilalagay ko sa ulo. Hindi matatapon. Diyan ka lang, diyan ka lang. Bibilis ako. Basta, diyan ka lang. Tingnan mo lang yung bote ha. Tingnan mo lang basta yung bote. Maalat to ha, oh, maalat yan. Tapos ilan mo? Inumin. Basta, tingnan mo lang. Tubig yun na. Tubig. Challenge yun sa TikTok. Oo. Nakita ng maputi. Natatawa talaga ako. Buti na lang pinalitan ko yung laman. Kung toyo talaga yung nabuga ko sa kanya. Galit siguro yun. Alam niya kasing tubig. Siguro nung tumama sa mukha niya, tubig lang. Kaya hindi nagalit. Pero diba, bait, hindi nagalit. Hindi niya kasi alam yung mga TikTok na yan. Kaya hayaan niyo na. Ano kayo sunod natin na pang-aasan sa kanya? Nagbibihis na eh. Naligo. Pati sana yung lalagay ko eh. Ang alat nung kaso naisip ko baka tumama sa mata niya pag toyo talaga kakaasin. Masakit yun sa mata eh kasi mabibigla siya. Ay naku, kakain na kami guys. Naluto ko na yung corned beef. Kalokohan ko talaga. Kalokohan nga yung bumabagyo. Ayan, naluto na siya. Kakain na kami. Hapon na, nagluto si Papa ng merienda namin. Pero hindi siya dito nagluto doon sa kainan, sa kahoy. Nilagyan niya ng sayote. Pansit, bato. Yung niluto natin nung monthsary ni baby. Yung 7. Nung 1 month old siya. Nagluto tayong pansit. Ganun yung niluto niya ngayon. Sarap ngayon kumain kasi maulan. Hindi natin makikita. Hindi ko maisama sa video kasi nandoon siya. Maulan, hindi man ako makakalabas. Ay, maambon. Hindi na pala naulan. Tumigil na siya. Wala na yung bagyo. Nasa taas na ng Pilipinas yata. Buti naman. At hindi tayo na nahagip ng bagyo. No, kung dito tumama yun, sobrang lakas. Sakto pa naman sa amin. Yung daan, buti na lang gumanong talaga, lumiko. Kung hindi, patay. Mag-isip tayo ulit ng ng pangloko kay Papa. Magandang lokohin kasi. Kasi wala siyang alam sa mga ganyan, sa mga TikTok. Hindi naman niya nag-social media eh. Diba? Hindi siya makakaganti kasi hindi naman siya nagbablog. Ay, nako. Peace doon sa mga supporter dyan ni Papa. Sa mga nanonood ng mga barkada niya. Peace ha. Hindi ko siya inaapi. Niloloko lang natin. Ginagaya ko lang yun sa TikTok. Peace naman. Ano bebe? Tuwan-tuwa pa nga siya eh. Hindi niya na-realize na pangloloko yun. Hindi niya anong tawag doon? Hindi niya inano na niloloko ko siya. Ay, nako bebe. Ang bait-bait ng Papa, hindi nagalit. Oo. Sap-sap naman ang tulugan mo, aba. Ano yan? Ano yan? Gutom? Ha? Gutom na? Ano yan? Gusto na magpakalong? Ano? Gusto mo na magpakalong? Nag-aantay tayong merienda. Hapon na. Hapon na. Sarap magkape. Sarap magkape. Hapon na, oo. Alas
kakain ng pansit. Sarap! Pansit, kape, tapos tinapay. Sarap-sarap naman. Oo! Malamig. Ang kape ko naman, guys. Maubos na yung kape namin. Nung inabot din ng ilang ganun malingki si Papa. March, April. Isang buwan? Tama ba? Hindi. Bago yata ako manganak nung. Ay, hindi nanganak na ako. Di March 7. Ano? Mga second week ng March. Tapos ngayon, April. Ayan. Isang buwan. Yung isang malaking punong-puno to eh. Tinan mo. Hindi lang naman ako nagkakape. Ngayon lang din naman ako na-addict. Isang beses lang naman isang araw. Tapos ang inihahalo ko naman sa kape ko is milk Merand. Ayan. Puno na. Puno pa. Yan yung hinahalo natin. Hindi naman hindi purong kape lang. Tapos, nga pala, may nag-comment dun sa vlog ko last day. May nag-comment na ano daw. Ang tawag ito, lalagay ko niya sa screen. Kalimutan eh. Ambisyosa. Wow naman. Dun sa yung sabi ko makakabili na sana ako ng sasakyan kapag naipon ko yung sweldo ko ng nakapi ka. Kapi na. May nag-comment duman sa vlog ko, sabi ko pag inipon ko yung sweldo ko, makakabili ako ng sasakyan. May nag-comment, sabi niya, ambisyosa. Ambisyosa? Ayun, sabi sa ko. Ambisyosa, nagsumbong. Tapos ayun, sabi ko, di ba nung bata pa nga tayo, tinatanong tayo, anong ambisyon mo paglaki mo? Di ba? Ambisyon na agad yun. Ambisyosa na agad yung tawag doon. Sasakyan lang naman yung sinabi kong mabibili ko doon sa pera na yun. Ambisyosa na agad. Hay, talaga ang mga tao. Pero hayaan mo na. Pag isang araw nakabili ako ng sasakyan, tandaan nyo tong araw na to. Itagaan nyo yan sa bato. Grabe naman, ambisyosa na agad, sasakyan lang naman. Ano ba yung ambisyosa ibig sabihin para sa'yo? Judith yung pangalan niya eh, Judith Panerio. Pinatulan. Ano ba ibig sabihin nun? Yun lang naman, nangarap lang naman ako. Masama ba yung may pangarap ka sa buhay? Siyempre, pag may pangarap ka sa buhay, may goal ka, mas lalo kang sisipagan, mas lalo kang mag-diskarte sa buhay, di ba? Para maabot mo yun. Ambisyosa. Ayun ko. Kaya mo na. Change topic tayo. Magkakape muna kami. Nato na si Pansit. Hindi pa. Mamaya. Magpapansit tayo mamaya. Sinipagan yung isang na-prank natin. Na-prank? Yung nabugahan natin ng toyo na may tubig. Na sinipagan na yun. Nag-ano siya ngayon. Nagluluto na Kahit pala lagi mo bubuhusan. Dapat lagi nabubugahan. Ano kaya sunod? Patis? Ay, nako. May bihon pala yan. Kala ko yung bato lang. Yung binili mo. Sarap. Kain na! Mga batuta! Merienda. Dami. With kape. Tinapay pa nga sana eh. Bibigay mo ba yan? Kain na tayo. Bigay pa rin sa kapitbahay. Yung pansit. Dami naman din natin mauubos yan. Kain mo na. Bye-bye. Bye-bye! Shout out. Marami na ulit kayong upload Panoorin nyo daw guys yung upload ng mga bata. Dalawa daw yung kanilang bagong upload. Shout out. Tulog na tulog yung ating baby. Yan na, hapon na kasi. Baka hanggang, mamaya gigising pa yan si Dede. Tapos, ang tulog niya talaga is 7, 8, or 9 o'clock. Ganyan ang himbing niya. And yeah, this is it. Dito na yung vlog natin. Hanggang dito na lang muna tayo. Dahil sobrang lakas na ng ulam. Wala na kaming ganap. Ang ulam namin mamaya, sardinas. Yun lang. Magka-sardinas naman tayo. Meron pa ng mga dilata kasi. So, busin muna natin yung mga dilata natin. And yeah, that's it. Salamat sa panonood. At sana nag-enjoy kayo sa ating pang-aasar sa kanya. Sa paggaya natin sa TikTok na nagbubuga. Ano pa kayo natin na vlog? Na pang-asar. Mag-suggest kayo guys. May alam kayo na mga ganon sa comment section. And ayun, salamat sa panonood. At pagkita like and subscribe. Like and subscribe. Bye-bye!